Ito yung magandang balita mga kababayan para sa ating mga mamamayang Pilipino. Masayang ibinalita ng ating Pangulong Bongbong Marcos mismo kahapon before siyang uh, lumarga papuntang Brunei Darussalam para sa kasal ng uh, prinsipi ng Br uh, Brunei. Pero ngayong araw babalik din yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Nag-attend lang po ng kasal baka masamain naman ng mga critics ng ating pangulo sasabihin nagwaldas na naman niya. <laughs> yung pakikisama po sa mga leaders ng mundo lalo kalapit bahay natin yung Brunei Darussalam parte 'yon po sa trabaho ng isang presidente ng first family ay ayong a uh, uh, ating pangulo kasama siempre yung first lady Si Attorney Lisa Lumarga po kahapon. Oy ito po. inimbat inimbita kasi siya po. President Ferdinand Marcos Jr. left Saturday evening kagabi from uh, for Brunei Darussalam after he was invited by Sultan of Brunei Hasanal Bolkiah to attend the royal wedding of his son, the, the royal prince of Brunei, Prince Abdul Mateen. Indian Molia Dayang Anisha Rosna Binti Adam, the president who is expected to join other heads of state in the wedding will be back on Sunday. O, ngayong araw na to, mga kababayan, babalik din yung ating Pangulo. Kasama yon mga kababayan, yung pakikipagkapwa ng isang leader. Di ba? Ganun po. O ito yung ano, Uh, before na lumarga yung ating Pangulo, lumabas siya sa social media para i-report itong magandang balita. Wala na daw na active NPA guerrilla front dito sa ating bansa. So matatahimik na po tayo. Di ano niya Mr. Marabilias, yung mga leftist na sigang daldal -dal sa, sa kalsada, ano yan, pati niya ano, sa kongres. <laughs> yung uh, basta hindi po manggulo, na mag-alsa, sa pamamagitan ng uh, paggamit ng armas, wala man problema po yung dumaldal ng dumaldal. Party siya sa demokrasya. Sa yung ng uh, Communist Party po, di ba? Yung uh, komunismo, hindi na po siya upload dito sa ating bansa. Kaya binigyan sila ng pagkakataon na magkaroon ng ano, ng boses. Yung mga allied sa kanila, sa kanilang mga pananaw in ideology, pwede nang dumaldal sa ano, makipag-diskusyon. <laughs> sa kongres, yung uh, paggamit ng armas, 'yon hindi puwede mga kababayan. Pero yung dumaldal lang ng dumaldal, wala problema 'yon sa atin. But uh, before ko ibigay sa inyo yung uh, false story mga kababayan, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated mga kababayan sa ano, uh, mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Yung mga hindi pa naka-subscribe po, lalo yung mga Marcos loyalist, i-subscribe po ninyo yung ating uh, mga channels para malabanan natin yung uh, pagpapakalat ng fake news ng mga dilawang DDS. Tama pa? Huwag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. Sa mga naga na po ng Malinis and Spaces Fitness Gym, pumunta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car Rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. Also accept ba booking for those who are planning to travel via PAL, Cebu Pacific, and other airline companies, local and international. And the bills payment for Meralco bills, PLDT, etc. Kahit saan po kayo gustong pumunta all throughout the world, pwede na kayo magpabook online dito sa amin para makatipid po kayo, makamura, pati sa mga hotels yon na po yung oso ngayon. Book online. May paymaya, may uh, bayad center din po kami. Ang Colossal Fitness Gym ay located at 3rd floor, Security Bank Building, Landco Business Park, Ligaspi City, Albay. For inquiries, look for Jilon Maravillas. Contact number 0966-802-0949. Ayan po. Uh, dinidiskarga na yung mga bagong uh, gym equipment po. Dumating siya kagabi. Uh, Sini-set up na siya Sabi mga 3 to 6 days daw yung uh, pag-set up Kaya pasensya na po yung mga kuha natin Mga clients natin po Yan yung nating grab car Lagi na pong matao dito sa amin At bukas din po siya kahit nag-set up ng bagong uh, equipment Diyan kasi siya ilalagay mga kababayan Yung iba dito po May bakanti pa po pero yung pakaset up po niya, hindi yung ano, siksikan para convenient sa ating mga customers. Ayos pa? Ayos na ayos na niya, Mr. Marabillas. So ito yung sabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Wala na anyang active uh, NPA guerrilla front ngayon as of the December last year as a result of the government's anti-communist insurgency campaign. Uh, umabot daw sa 1,399 members ng uh, communist and local uh, terrorist groups ang na neutralize Ang uh, nakumpiska ang mga baril, 1,751. At yung mga, ano, mga members nila, marami na ang nagsipagsoko at uh, binigyan ng uh, kabuhayan ng ating uh, gobyerno para makapagsimula sila ng panibagong buhay. O, di ba napakaganda? niya, Mr. Marabilias kontra sa peace dog si Dai. Yun nga po, kailangan natin pong taposin na ito na kaguluhan sa ating bansa para tuloy-tuloy na yung uh, pag-unlad ng ating uh, bagong Pilipinas po. At uh, naging uh, maganda yung uh, result ng pagtanggal ng confidential fund uh, doon sa Office of the Vice President sa Casa DepEd kasi uh, nailipat mga kababayan sa ating mga security agencies So naging maganda yung result sa kampanya laban sa sa insurgency dito sa ating bansa po. Yan yung sabi ng ating pangulo. Mapag-usapan din po natin yung mga internal security threats ika nga. Ang mga kasama rito ay ang ating mga kapulisan, ang ating mga sundalo, Department of National Defense. Last year niya, nakapag tayo ng 1,399 members. Yun nga sinabi natin, nakapag-kumpis ka ng mga armas, 1,700 plus. Ngayon anya, niya, uh, na nating ma-report na wala ng active NPA guerrilla front as of December 2023. Ito anya sa tulong ng ating armed forces, PNP at intelligence agencies. Patuloy lamang ang ating kampanya laban sa terorismo sa loob ng Pilipinas. Separately this week, the Marcos administration extended a total of 91.47 million pesos to former rebels and surrenderees as financial assistance under the Enhanced Comprehensive Local Integration Program package administered by the DILG. Kita ninyo, kaya na-encourage po yung mga rebels na mag-surrender na po kasi binibigyan sila ng uh, financial support para makapagsimula ng uh, panibagong buhay, yung hindi magulong buhay at makipagtulungan na sa pagpaunlad ng ating bayan uh, bayan. Sabi ng DILG sa kanilang uh, year end report that a total of 1,119 uh, former rebels consisting of 821 NPA fighters and 200 uh, 98 milisya ng bayan, members, ang uh, tumanggap ng assistance. Among the various assistance under the DILG package include immediate assistance with 1,055 beneficiaries, livelihood assistance, 713 recipients, reintegration assistance, 1,074 beneficiaries, and remuneration to 264 firearms na tinon po sa ating government forces. Pati yung baril nila mga kababayan, yung mga siguro, ah, naagaw nila sa mga sundalo noong panahon. <laughs> Binili po. <laughs> ah, binayback. Ay, hindi buyback. Binili po. Binayaran ng ating gobyerno. Pati yung armas nila. Itanin nyo yung programa ng ating uh, pamaalan ngayon. Di ba napakaganda? Kaya tama itong ano? report ng uh, Gallup. Uh, di ba? Sabi rito sa report, Philippine third safest country in Southeast Asia, Gallup poll. Pangatlo na siya na pinakaligtas mga kababayan according to the Philippine National Police citing the latest survey of American analytics firm Gallup. Sabi po ng uh, Gallup, Law and Order Index for 2023, the Philippines ranked third with a score of 86, only behind Vietnam's score of 90, of 90 and Indonesia's 90. Ang eh, kita ninyo mga kababayan, yan po ang ano, yan ang strong leader. Ang strong leader po, hindi man yan na uh, nasusukat doon, nakikita sa mga pagmumura at uh, pagyayabang po ang ating Pangulong Bongbong Marcos, wala kang marinig na yabang. Nire-report lang niya po ang kung ano yung mga accomplishments na tapos ng kanyang administrasyon para malaman ng ating mga mamamayang Filipino. Di po ba? Uh, man lang po, mga kababayan, yung ating short video. Baka lang gusto ninyo itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses and affected area. mainamp po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Otomax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look ten years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Neng siya red mixed fruit drink. Ini man po siya gamot. Food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga gababayan sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Ayos pa? ay mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook. Para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.